Mahigit 8,000 estudyante naman po nagtapos sa ika-47 pangkahalatang pagtatapos ng Pangasinan State University. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Umabot sa 8,167 na estudyante mula sa siyam na campus ng Pangasinan State University o PSU ang nagtapos sa ika-47 pangkahalatang pagtatapos ng universidad na may temang PSU niya na hinubog sa integridad, handa para sa makatao, makabayan at marangal na serbisyong lokal. Isinagawa ang 3 araw na commencement exercises mula Hulyo 28 hanggang 30 kung saan magkakahiwalay na ginawaran ng diploma ang mga nagsipagtapos mula sa iba't ibang campus ng universidad. Sa ikatlong araw ng seremonya, naging guest of honor and speaker si MMDA General Manager at dating Philippine National Police o PNP Chief Police General Nicolas Deloso Torre III. Sa kanyang mensahe, hinikayat niya ang mga bagong graduates na gamitin ang kanilang natutunan sa paglilingkod sa bayan at maging tapat sa kanilang napiling propesyon. Sa nasabing seremonya, nagtapos sa 1,405 na estudyante mula sa PSU Bayambang Campus, habang 409 naman ang nagtapos mula sa PSU Binmaley Campus. Sa ngayong araw na ito, sabi ko sa kanila, diploma ang hawak nyo ngayon. At ang diploma ang unang nagbukas ng unang pintuan ng inyong buhay para sa mas maayos na buhay. Nagbigay pugay naman si PSU President Dr. Albert L. Galas sa mga guro at kawani ng universidad dahil sa kanilang dedikasyon sa paghuhubog ng mga mag-aaral. Aniya, malaki ang naging ambag ng mga ito sa patuloy na tagumpay ng PSU, kabilang ang pagkakaroon ng mga top-notchers sa iba't ibang licensure examinations at sa pagtatapos ng libo-libong mag-aaral ngayong taon. And of course, the faculty development program na nila. Kasi hindi naman po tayo makakapag-produce ng mga graduates na magiging top-notchers kung hindi po magagaling ang ating mga teachers. Isa sa mga nagtapos ay si Kenneth Royce B. Ibuan na nagtamo ng karangalang magna cum laude. Ayon sa kanya, tila hindi pa rin siya makapaniwala sa kanyang natamong tagumpay at inilarawan niya itong isang surreal na karanasan dahil hindi niya inaasahang magtatapos siya ng may akademikong parangal. Sa totoo lang po, hindi pa rin po ako makapaniwala na kamit ko po yung pagiging magna cum laude. I still can't believe it, still feels surreal, but I'm just grateful for PSU, for my parents who took the gift of intelligence po. Ibinahagi rin ni Brenda Ferrer, isa sa mga magulang na nagtapos, ang kanyang labis na kasiyahan at pagmamalaki sa tagumpay ng kanyang anak. Anya, sulit ang lahat ng sakripisyo at pag-isikap ng kanilang pamilya upang maabot ang mahalagang yugtong ito. Siyempre napakasaya bilang magulang na nakapagtapos ka na naman ng anak. Sa pagtatapos ng seremonya, naging simbolang araw na ito ng tagumpay, tiyaga at sakripisyo ng bawat nagtapos. Baon nila ang pag-asa makahanap ng magandang oportunidad sa trabaho, makatulong sa kanilang pamilya at maisabuhay ang mga aral na natutuhan sa loob ng universidad habang nagsisilbi sa komunidad at sa bansa. Kasama mo mula rito sa IFM News Agupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.